You're better than the best. I'm lucky just to linger in your light. Cooler than the flip side of my pillow. That's right. Completely unaware. Nothing can compare to where you send me. Lets me know that it's okay. Yeah, it's okay. In the moments when my good times start to fade, you make me smile like the sun, fall out of bed, sing like a bird, dizzy in my head, spin like a record, crazy on a Sunday night. You make me dance like a fool, forget how to breathe, shine like gold, buzz like a bee. Just the thought of you can drive me wild. Oh, you make me smile. Okay ka lang? Bakit? Hindi mo ba nagustuhan yung music ko? Hindi may sasayba ng tunog at titik. Iyak ng nangunguli lang puso. Ano yung ibig mong sabihin? Wala. May problema ka ba? Ikaw yung problema ko. Bakit ako? Hindi ka magaling. Ang pangit ng kanta mo. Ang pangit ng pagtugtog ng ukulele mo. Sana di na lang kita napakinggan. Excuse me? Nakita mo ba yung mga reaksyon ng tao kanina nung pinapanood nila ako? Nagugustuhan nila yung music ko. Nagpupunta sila doon para makinig sa akin. Tapos ikaw, sasabihin mo sa akin na di mo nagustuhan yung music ko, na pangit yung boses ko. Tsaka teka, ba't ako nagpapaliwanag sa'yo? Hindi naman kita kilala. Hindi ko alam kung sinong nanay mo. Baka nga magkasigbaho lang yung utot mo, utot ko. Sasabihin mo sa akin hindi mo nagustuhan yung music ko. Wow ha? Ang dahil mong sinasabi, di lang ako natuwa. Well, wala akong magagawa kung hindi mo nagustuhan yung music ko. At lalong wala sa vocabulary ko na magmakaawa sa'yo. Kaya bala ka dyan. Sandali. Ano? Sasabihin mo na bang nagjo-joke lang ako? Nagustuhan ko talaga yung music mo eh. Ang galing mo talaga kumante. Instant fan na ba kita ha? Sabi mo, sandali, tas hindi mo ako kakausapin. Ah, alam ko na. Gutom ka, no? Tara, tusok-tusok tayo, libre ko. Tusok-tusok? Tusok-tusok! Fishball, kikiam, calamares, isaw, ganun. Ano, tara, G. Di ako makain ng ganun. Bakit? Madumi. Kadiri. Wow ha, ang linis mo ha. Totoo naman ah. Pero masarap naman kasi. Ang alin? Isaw? Oo, isaw, bituka, asin yung intestines, hindi na daanan ng jebs. Tapos lalabas sa ano mo. Tama na please. Arte naman ito. Pasalamat ka nga, niyaya pa kitang kumain eh. Hindi naman kita kilala. Nasa arte ka pa. Di ako maarte. Maarte ka? Hindi nga. Maarte ka. Tingin mo lang ganyan. Totoo naman eh. Kanina, ayaw mo ng music ko. Ngayon naman, ayaw mo ng tusok-tusok. Nadidiri ka sa isaw. Lahat na lang ayaw mo. Magpamatay ka na lang kaya. Joke. Sana nga ah. Anong nangyari sa'yo? Baliw ka ba? Ako nabibikaw na ako sa'yo ha. Kanina pa kita kinakausap, hindi mo ako sinasagot ha. Baka naman hold upper ka, baka naman iniisip mo na kung paano mo ako hold upin o kaya kidnapin ha. Serial killer ka. Naku, wag ako ha. Marami pa akong pangarap sa buhay. Gusto kong mag-aral. Bakit pa kasi nilapitan mo pa ako? Ha? Nakitan ka sa akin no? Eh di ba naman talaga kuya. Gusto kong buhusan kita ng kape para naman kabahan ka naman. Kahit konti. Bakit? Di ba totoo? Totoo na ano? Nakita ko, tsaka gwapo. Sakto lang. Sus, kunwari ka pa. Kaya na naman ko cute ka, di naman kita type. Eh, sabi mo eh.
Bakit ka ba nandito? Ayaw mo. O sige, stop. Kasi kanina, nakita ko, parang malungkot ka. Ano ba kasing problema? Ay, umulan! Bakit pa kasi umulan eh? Sorry masyado akong maraming tanong. Alam ko naman wala ako sa posisyon para mangulit sa'yo eh. Pero kasi, kanina kasi habang nung tumutugtog ako, nakita kita. Parang sa lungkot mo, iba yung aura mo. Parang may pait. Ewan ko ba, so, bothered lang talaga ako kapag nakakita ko ng taong nalulungkot eh. Kaya, bakit nilapitan nung nakita kita dito? Tama nga ako, malungkot ka. Tsaka, nafe-feel ko yun kanina, no, kahit inaasar-asar mo ako. At okay lang yun. Naiintindihan ko. Teka sandali, huwag ka muna umalis. Please, Pero kasi, please. sige na. pero, sana naman kausapin mo ako, di ba? Huwag mo naman ako awayin. Kasi, mabait naman ako. Promise. Naalala ko siya sa'yo. Sino girlfriend mo? Oo. Bakit? Kamukha ba kami? Nope. Pares kasi kayo musician. And kanina, yung last song mo, that was her favorite song. Yung smile? Oh, Eh, maganda naman kasi talaga yung kantang yun eh. oo nga. And yun yung lagi namin pinapatugtog every time na nag-road trip kami together. Ang saya naman. Alam mo ba yung smile? One hit wonder siya ni Uncle Cracker. Ewan ko pero sobrang remarkable niya kasi every time na tinutugtog ko yun, natutuwa talaga sila. Nakapangiti ko talaga sila pag yun yung kinakanta ko, itinutugtog. Pero ikaw, kanina, parang di ka naman natuwa. Sabi mo, favorite niya yun, Oo nga. One hit wonder siya ni Uncle Cracker. Pero remarkable. Sobrang dami niyang ginawang kanta. Pero, yun lang yung naging hit. At least, sa dami niyang attempt, may isang nag-succeed. Sana, ganun din sa buhay. Wow. Wow, umugot ka ba? Sana, pwedeng maraming attempt sa buhay. Yung subok ka lang ng subok hanggang magtagumpay. Or subok lang ng subok. O kaya, yung pwedeng bumangon ng paulit-ulit until in the end, sure success. Alam mo, pwede ka naman kasi sumubok ng sumubok sa buhay eh. Oo nga. Pero you can never do something twice a certain single moment. Siyempre, kaya nga it's better to take the risk and be happy. Kesa naman, magsisi ka sa dulo. Kasi alam mo, ang oras, hindi na may babalik yan eh. But, not everyone who takes risks succeeds. Kaya nga, risky. May possibility na hindi mag-work. Parang sa sugal. Pwede kang manalo, pwede kang matalo. Kung hindi ka tataya, kahit manalo ka, wala kang papanalunan. Kaya naman ako may panalo naman. Pero bakit kailangan matapos ang pagkapanalo sa kanya? Uy, ayan ka na naman eh. Di mo na naman ako pinapansin eh. Parang ka na kita dyan eh. LQ pa kayo? Ano ba? Oo. Hindi niya pa kinakausap. Nangiba siya ng Spain. Siya
joke lang talaga dapat yun. Sorry, hindi ko alam. Malungkot. Bakit? Nakakapagod. I'm trying. I don't think I deserve this. Hindi ako na lang ginagawang masama. Para paglitan ng pagbiyan. Alam mo, happiness is a choice. Pwede kang maging maligaya as long as you want to. What if she's my happiness? Pero wala na nga. Ano pa kung magagawa naman ng trabaho? Ano ba mapupunta yung internet? Tara, sumama ka sa akin kung magkanta. Tingnan mo yung song. Ang sayo pa na ano. Eh, napaulit-ulit lang sa very relaxing. Yung movement ng tubig, kahit umiikot lang, babalik, tapos ibubuga ulit. It doesn't matter. Kasi, alam mo, kung iisipin mo kung paano nag-circulate yung tubig sa ilalim niya, hindi mo ma-enjoy. Pero kung titignan mo siya at panonoorin mo lang yung pagsayaw ng tubig, it gives a certain peaceful feeling. Kaya nga ako I love watching this fountain. Kahit na paulit-ulit pa, kahit araw-araw pa, I will never get tired. Kasi, sa tuwing pinapanood ko to, wala kayong mga iniisip. Ito lang. Kaya, sa tuwing pinapanood ko siya, masaya lang ako. Parang all of a sudden, walang problema, walang malungkot, walang masakit. Masaya lang. Mapayapa. Parang buhay. Alam mo, kadalasan kasi, pag masyado natin iniisip yung mga bagay, mas hindi natin na-enjoy. Mas inaadlangan natin yung sarili natin maging masaya. Sayang yung pagising mo araw-araw. Kung isipin mo lang yung problema. Alam mo? Life is too short and beautiful to be wasted on negativity. Sayang naman. Paano mo nasasabi yan? Ako nga tong di pa nakaka-move on, di ba? Dapat ako yung malungkot. Sino naman nagsabi sa'yo hindi ako malungkot? Bakit? Malungkot ka ba? Parang di naman. Alam mo, pinipili ko lang na maging masaya. Bakit? May problema ka rin ba? Anong bawal kasi pala nangyari sa girlfriend? May out of town gig kami nun. And pauwi kami ng Manila nung nangyari ang aksidente. Ayun, dead on the spot. Kasalanan ko. Hindi ko kasalanan yun. It was an accident. Alam ko, at sure ako, kung nandun ka, gagawin mo lahat para lang masave yung girl. I was the one driving. Kasalanan ko, di ba? Sana ako na lang. Sana pati ako namatay na rin. Kung pwedeng ako na lang. But wala eh. Kaya yung kanina sinabi mo na magpakamatay na lang ako. I've tried. Pero wala eh. I'm sorry. Sorry. Buti ka pa, no? Masaya lang. Tumutugtog lang. Simple lang yung buhay. Magaan. Walang bigat. Walang bagahe. Walang regrets. Walang problema.
ginagawa mo lang yung gusto mo. Unlike me, for the past months, nangyari aksidente. I diverted my attention to writing. Writer ka pala. Oh, actually, ako yung songwriter ng banda namin ng girlfriend ko. And, hininto ko yung pagsulat ng kanta simula nung nangyari nga yung aksidente. I turned my grief into poems instead. Hindi siya madali nung una. Imagine na nabasa mo yung nararamdaman mo. Words can play eh. The more na nakapagsulat ako, the more na tinatanggap ko sa sarili ko yung sakit. Pwede ko bang mabasa yung mga sinusulat mo ko? It's a published book now. Anthology ng mga tula ko. Melancholia yung title. Oh my God! Oh my God! Why? Melancholia? Hindi ikaw si Jose Miguel? Oo, ako. Oh my God! Grabe, oh my God! Favorite ko yung book mo. Sobrang nakatulong yung mga moments mo sa buhay ko. Oh my God! Ikaw talaga si Jose Miguel? Ako nga. Ano ka ba? Why? What's wrong? Wala, never mind. Oh my God! Hey, okay ka lang ba? Tell me. I mean, thank you kasi reader pala kita. Pero, what's with the reaction and the tears? Thank you. Thank you talaga. Thank you talaga. What for? Pwede ba kitang mayakap? Please. Okay. Okay? Sure. Shit! Oh my God! Salamat. Sobrang salamat talaga, Jose. You're heaven sent. My pleasure. Pero, I don't understand. Ano ba nangyari? Okay, sige. I'm going to tell you something that no one in the world ever knows except my family. Shit. Pero promise me, this will be one of your most treasured Kerry. Kerry? Kerry! As in, sige, deal! Oh, okay, sure. Pinky promise. Pinky promise. Okay, sige, ganito. I was diagnosed with osteosarcoma just 2 years ago. It's a rare type of cancer na tinatarget yung bones. Gives me a hard time moving. Parang, every galaw ko, sakit. Lalo na yung shoulders and fingers. Paano ka nakakatugtog? Well, using your ukulele always needs your fingers and shoulders, right? Masakit siya. It's painful and dreadful. Parang, sobrang sakit niya. Nakakaiyak yung sakit. Pero tinitiis ko kasi mas nangingibaw sa akin yung happiness na makita yung mga tao na natutuwa sa ginagawa ko in small ways. There was a point na I was so depressed when I found out. Kasi alam mo yun, hindi ko na magagawa yung mga dati kong ginagawa. Paglalaro ko ng volleyball, sayaw ko, yung mga physical activities ko. Kasi, isang galaw ko lang. Everything is focused there. Sobrang down na down ako nun. Parang gusto ko nilang maglaho.
know what? A friend gave me your book. Sabi niya, basahin ko daw yung mga poems mo, mostly about sleep. And at the end of it, somehow, baka ma-realize ko how beautiful life is. Kasi, hindi lang pala ako yung may mabigat na dinaramdam. Na may mabigat na problema. Kaya, kahit ganito yung situation ko, naisip ko, there are other people who feel even worse every single day. Kaya sabi ko, yes, pa rin pala. And you know, it works. Your poems helped me cope up and it motivated me talaga to do better things in life rather than cry. So yun, I learned how to play the ukulele. Tapos, once na nagkaroon ako ng chance na tumugtog dito, hihiklig na siya. Share ko na yung talent ko sa ibang tao. People come here to watch me, hear me sing. And it makes my heart happy. Sabi ko, hindi mo pala ako maging masaya. Kailangan lang, tignan mo yung brighter side ng mga bagay. Kung hindi ako nagkasakit, hindi ko makikita how fulfilling it feels like to make other people happy without asking anything in return. Kaya nga, nakita kitang malungkot, tumutugtog ako, nilapitan kita. Kasi, it makes me to see other people's side. Wala akong masabi. Mixed emotions. Pero, thank you talaga. No! Ako yung dapat magkasalamat sa'yo. Kasi alam mo, hindi ko nabasa yung poems mo. Hindi ko makikita kung gaano palang kasaya magbahagi ng happiness at makita yung value ng life. Yung value ng mga bagay. But, di ko lang lubos maisip na because of that greed, I can change someone's life. I really can't believe it. For the longest time, feeling ko wala na akong purpose sa mundong to. Pero dahil sa'yo, pinaramdam mo sa akin ulit na may silbi pa pala ako. Thank you for enlightening me, for inspiring me, and for making me human again. Malit na bagay. Saka alam mo, at least nalaman ko na rin na hindi ka pala sa boles ko naiirita. No. Actually, you have a great voice. Magstay ba ako dun kung hindi? Magstay ba ako dun kung hindi? Tara, tusok-tusok tayo. Isaw? Hala ko ba, ayaw mo? Arte lang yun. Kasi, dati, yung girlfriend ko, lagi kami mag-food trip. Food trip. And, simula nun, hindi ko na ulit in-attempt na kumain ng ganun. Kasi na-miss ko rin siya. Eh ngayon, ready ka na ba? Ready for what? Kumain ulit ng isaw na dinadaanan ng Jeff na lumalabas. Ano mo? Oo naman. Na-miss ko rin siya. Pero, na-miss ko rin kumain ng intestines na dinadaanan ng chips. Sa calamares, Betamax. Wow. Lahat. Nagutom lang ha, gutom na gutom lang. Oo naman. Pero, seriously, life is too short para sayangin sa drama. Naman! I still miss you. I still... I'm sure na she'll be happier up there kung pilit ko maging isa. Uy, natuto na siya. Naman, kung alam ko lang na ikaw lang pala makakapagpa-realize sa akin ng ganda ng buhay,
sana, inanap na kita matagal na. At saka, edi sana, hindi na ako nagmukmok at umiyak for almost 2 years. Pero, kidding aside, Mabuti rin kasi na iniiyak natin yung mga problema natin. Minsan, magandang iiyakap natin yung pain para mas makita natin yung value at yung kaligayahan natin din. you're right. And it's time for me to embrace yung ganda ng buhay. Kaya, tara na. Gusto ko tayo? Kasi, Okay! Kasi bigat na alam mo. So, okay. Bakit ka tumatap? Bakit pa tinatawa ng sarili mong pangalan? eh kasi, hindi naman yun yung pangalan ko. It's just my pen name. By the way, what's up? Ako rin! Ano ba? Short for Samantha. Wow! So, you're Sam too. I'm top 3. And Sam 4. Hi. 7. And Sam 8. To infinity and beyond. To infinity and beyond. Tara na. Ang sakit.